Dako ang tato artist sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Barangay Timawa, Molo, Iloilo City. Alas 11:54 ng gabi, Hulyo 7, 2024. Ang subject amo si Patrick John Gilaran na 20 anyos sa residente sang Sos Children's Village sa Raga, Iloilo. Nabakla ng sospetsado sa isa ka plastic sa sachet nga napatihan siya mo gamit ang 13 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa iyang paginakopa ang 7 pagid ka plastic sa sachet nga napatihan siya mo kagiban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Ryan Chris Inota, team leader ng RPDO 6, ginpayag sining isa ka bulan ilang monitoring antes gintisang nasambit nga operasyon. Aminado din naman siya sa ginagawa niyang illegal activities due to poverty o dahil sa talagang taghirap ngayon. Kaso hindi yan rason para sa ginagawa niyang ganitong bagay. Dahil sa taga-probinsya, pumapasok siya dito kasi inuutusan lang siya ng kanyang kasama na si alias Gerald. So halos lahat ng lugar sa city is sakop nila. Mga ka-K5 ginabanta sa 60 gramos ang na-recover nga suspected shabu kag mayara ini sa estimated market value nga 408,000 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Molo. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.